Yo, what's up mga katoks? Bibili muna tayo ng isa pang motion light para ilagay dito sa maliit na pinto. Mamaya uli. Yo, what's up mga katoks? Ganito na nga ang buhay nating mga OFW. Kahit na day off mo ngayon, ibig sabihin na kinausap ka ng amo mo para tulungan sila. Kasi nga may gagawin. So, walang problema. Magtatrabaho tayo. Kasi nga ganito ang buhay natin, mga OFW. Shout out dyan sa mga family driver. Sabi nga, wala nang intro trabaho. Yun. Yo, what's up? Mga katoks, andito na tayo sa bilihan nitong motion light o sensor light. Tayo bumili sa Saco World. Tayo sa Saco World. Patayin ko muna, pakita ko lang tawakal nako. Dito ay sa bilihan, mga ilaw. Ito na, nakuha na natin.
Yo, what's up mga katoks? Nakabili na tayo dito sa Sako World ng ilaw. Pauwi na tayo ngayon. Yo, what's up mga katoks? Nakabili na tayo ng sensor light, yung motion light dito sa Sako World. Pauwi na tayo ngayon. Hinihintay na tayo ng gumagawa. Pauwi na tayo. So, ayun, mamaya na lang uli. 1 hour later. Kaya din tayo ano ba? Nasa may yung matanda din ba? Kahit yung hamon, pinapatira sa amin, may papalit na yung bawal. Sabi, hindi kami magalong ito. Alam ko, Pilipino magalong. Sabi ko, Kaya talaga, nakasanayan na nila. oo, Sa Pilipino kaya lahat. magalong ko. Hindi lang first time na nagputang. Tinanggal nyo. Tinanggal lang, kaya ito na bago. Natayos din, kabit din. Kahit pala siya, pinatulo na. Walang iya ito. Papasubo kami lagi. Ang camera lang, ikaw sa sarap. Papasubo kami lagi. Alam niya, kahit ano, yung hindi lang tayo makakaya talaga. Sabi namin hindi talaga kaya. Pag makaya-kaya, sabi namin, sige, subukan. Try lang, pag hindi, iwan na, di ba? Sorry. Sabi niya yung aircon, subukan yung aircon, magkaganon pa yun. Sabi namin niya. Try niya? Wala lang. Try Sabi niya. hindi makakaroon muna kami. Sabi ko. Hirap din. Yung ibang klase, yung ibang klase ulit ang green. Makakaroon muna kami. May pink at saka green pala yun. Lalo ngayon, mayroon pang converter. Iba pala green yun. May number yan. Oo. Ano tayo pagkagamitan ito pa, di ba? Ha? Hindi ko na. Natin eh. Cable, di na kailangan? Maliit? Hindi na.
too. There's another one like that. Yung isang ganitong ilaw. Sa may poste? Oo. Hindi, isa din sa may gitna. Sa may swimming pool. Oh, sige. Mataas na natin ang bago, no? Yung... Diyan ang drill na eh. Di ba naman Ah, Kitsi yung ilaw mo. ha? Kitsi yung ilaw mo. Ay, yung receptacle, yung tirahan mo ko ng isa. Yung maliit na saksa, yung ano. Ay, yung... Yun lang, oh. At saka yung, di ba may wire ko dyan kanina? yung green. Yung maliliit yung sa, ano, transformer ba yun? Puro padugtong. Kababa na ata, Brad. May, tingnan ko dyan, kung may natira akong isa dyan. Ano ba? Dalawa ba to eh? Hindi, yan, okay na yan, maiksi na dalawa. Yung ano, yung kulay puti na nilalagay. Ay, yung puti. Sa pamilya. Kuhuli ako. Isa lang naman eh. Oo. Eh, yung binabangga, sabi mo, hindi niya papalitan yun? Alay. Yung binabangga ka mo ng sakyan niya? Sige, lagyan na natin. Dalawahin mo na. Oo. Nasaan niya dito, boy?